Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, insyaAllah, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang pagiging padalos-dalos o ang pagmamadali. Ano ba yung timbangan nito sa ating pananampalataya? Ano ba ang pananaw ng Islam sa pagiging padalos-dalos? Ano po? Una, banggitin natin ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran. Ang sabi niya, وَيَدْعُوا الْإِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنْسَانُ عَجُولًا Ayon sa pinakamalapit itong kaulugan, likas anya na nasa tao ang pagiging mapagmadali. Yung padalos-dalos, ito ay likas na nasa tao. Sa lahat ng bagay siya ay nagmamadali. At hindi alam ng tao kung ano yung magiging kahihinatnan sa kanyang pagiging padalos-dalos sa bagay na siya ay nagmamadali ito ay sinabi ni Allah Subhanahu sinabi ni Allah subhanahu wa taala sa banal na Quran at sinabi rin ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam ito po binanggit sa hadith ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sumakanya nawa ang kapayapaan ay eh, sabi niya mawdi'ar rifqu fi shay'in illa zina wala nuz'ar rifqu fi shay'in illa shanah ayun sa pinakamalapit na kaulugan, ang rifq yung pagiging malumanay yung pagiging kalmado ano po, hindi ito nilagay sa isang bagay maliban na lamang na ito ay naging mabuti. Yung pagiging malumanay, pagiging mahinahon, yung pagiging kalmado. Ano yung magiging resulta nito? Ayun sa hadith, ito ay pawang kabutihan ang inilalabas o yung naging resulta ng bagay na pagiging uh, mahinahon, pawang kabutihan lamang. At kapag tinanggal mo naman yung rifq, yung pagiging mahinahon, sa isang tao. Tinanggal ito. Ano yung sabi sa hadith? Illa na Pag sinabing sha-na, ito yung uh, yung pag yung ibig sabihin, naging padalos-dalos ka na kasi wala na yung rifq. Ang kahinat na niya, bagay na hindi maganda. Kaya mga kapatid sa Islam, iwasan po natin yung pagiging padalus uh, padalos-dalos. Huwag tayo masyadong magmadali. At eto, may mga bagay tayo na dapat malaman na kung saan ang pagiging Uh, Padalos-dalos, ito ay hindi kinaiibigan ng ating pananampalataya Ang sabi rito, al-ajala, yung pagiging mapagmadali uh, Masyado ka nagmamadali sa bawat oras, sa bawat sitwasyon, sa bawat kalagayan Tama ba ito o mali? Ang sabi rito, ito ay magiging haram par, Magiging haram ito kapag may balita na dumating sa iyo at ikaw ay naniwala kagad. Ka hindi ito pwede. Ano po? Kapag may balita na dumating sa iyo, hindi mo kaagad mag hindi ka kailangan uh, magbigay ng hukom upang ikaw ay uh, magbigay hatol sa narinig mong balita. Ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal Quran, "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu 'ala ma fa'altum nadimin." O mga sumasampalataya, sining kausap ni Allah, mga sumasampalataya. Bakit mga sumasampalataya ang kausap ni Allah? Sapagkat yung mga maubuting tao, yung mga matutuwid na tao, kadalasan sila yung pinagsasabihan ng problema ng mga uh, kapatiran natin. Partikular sa, pag, sa isang samahan, yung laging sinasabihan ng problema yung mga sumasampalataya, yung mga matutuwid na tao. Kaya sila ay nagsusumbong sa kanila, nagsasabi ano ba yung dapat namin gawin. Ngayon, ano yung kalagayan mo bilang isang sumasampalataya? Ano yung kalagayan mo? Ano yung sitwasyon mo? Ano yung katayuan mo kapag may dumating sa iyong balita? Na ganito, ang sabi ni Allah, o mga sumasampalataya, kapag dumating sa inyo ang isang fasik, yung taon na hindi siya matuwid, at nagdadala ng isang balita, no, may isang balita, ano yung gagawin mo? Fatabayyanu. Ito yung gawin natin. Dapat natin bigyan ng linaw kung totoo ba yung sinasabi niya. Ito yung sabi sa atin, utos ni Allah. Fatabayyanu. Bigyan linaw niyo muna kung sino ba yung nagsabi ng totoo. Huwag kayong magbibigay hatol. Kapag halimbawa sa atin, may dumating na balita, bro, si brother, ganito yung ginagawa niya. Day, kapatid, kapag may dumating na balita, wag ka kagad magbibigay hatol. Tabayan. No? Kailangan pag-aralan mong maigi. At hindi mo kagad ibabalita sa iba yung narinig mo. Huwag kang magpadalos-dalos at huwag kang magmamadali. Dahil ano yung, ano yung kasunod nito? Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, فَتَبَيَّنُوا أَنْتُسِيبُوا bi jahala natatamaan ninyo, hahatulan ninyo yung mga tao na, dina, na, sila ay naibinalita sa inyo yung kalagayan nila bijahala na wala naman silang alam. Binabalita sa ganti yung ginagawa nila o ganti ginagawa ni Fulan, ngunit bijahala, wala siyang kamalay-malay dito. Hindi niya alam na siya pala ay sinisiraan na. Hindi niya alam na may kumakalat na palang balita. Fatusbihu ala mafa'altum nadimun. Ito yung resulta. Sa bandang huli, sabi ni Allah, kayo ay magsisisi sa ginagawa ninyo. Totoo nga naman, hindi po ba? Kapag may balita sa atin na dumating, tapos naniwala ka agad tayo, at yung balita na dumating sa atin, ikinalat ka agad natin sa Facebook partikular, sa mga group. Sabi, ganito, ganito, ganyan. Wala namang katotohanan. Ano yung mangyari? Ano yung resulta niya? biho. kayo ay magsisisi sa, bandang magsisisi sa bandang huli. Totoo ito mga kapatid. Hindi ba minsan kapag tayo ay nakapagbigay balita o nagulat tayo ng isang balita, na walang katotohanan, ano nangyayari? Nagsisisi tayo, sana hindi natin ginawa ito. Sana hindi natin ipinakalat. Sana hindi ako naniwala. Ganito yung nangyayari, mga kapatid. Kaya, ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, tabayyan. Kapag may dumating sa iyo na isang balita, tabayyan. Pag-arala mong maigi, pagbigay kang linaw kung totoo ba yan. At lalo ngayon, mga kapatid sa Islam, ngayon may Facebook, may mga kapatiran tayo na maaari sila magbigay mensahe kaagad sa mga ustad. Hindi po ba sa mga masyayak? Partikular sa mag-asawa. Ustad, ganito yung asawa ko. Ano yung gagawin ko? Kapatid, na ikaw na binabalitaan, wag na wag ka kaagad magbibigay ng hatol. Kahit umiyak pa yung babae sa harapan mo. No, kahit, umiyak, kahit umiyak pa ang babae sa harapan mo, wag ka kaagad maniniwala, maliban na lamang kung may matibay na batayan, matibay na, katit, na, na may patunay ano po, may matibay na ebidensya, doon ka maniwala. Pero hanggat wala, iyak lamang, luha lamang, no? Huwag na huwag tayong maniniwala. Kaya ang isang qadi, ano po, dito sa Saudi Arabia, yung qadi, yung judge, o yung hurado rito, hindi po, uh, ang lahat ng hurado sa Saudi Arabia, pawang lalaki. Kahit sa Islam, hindi maaaring maging judge ang isang babae. Bakit? Kasi ang puso ng babae, malambot. Kapag maiiyak sa harapan mo, halimbawa, yung tao nakapatay, Nakapatay yung tao. Yung hukom niya, kapag nakapatay ang isang tao, ang unang uh, iahatol sa kanya is kamatayan din. Kapag na, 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 nasalad na ito, nasuri ng maigi at napatunayan na yung kapatid natin ay naka, siya yung nakapatay sa isang tao, ang kapalit niyan ay buhay din. Yan ang batas ng Islam. Ngunit kapag yung pamilya ng naargabyado, halimbawa yung pamilya ng naapi o yung namatayan, uh, pumayag sila sa pangalawang level na hindi na nila hindi kailangan death penalty, hindi maaring kesas buhay sa buhay din yung yung kapalit, maari siyang magbigay ng blood money pwede po yun sa Islam. Ang isang babae mga kapatid, ito yung point ko rito. Kapag ang isang babae ay isang hurado, tapos yung mga anak ng lalaki nagiiyakan, nagmamakaawa sa judge. Mga anak, syempre nanay siya. Alam niya yung kalagayan ng mga anak. Mahirap lumaki yung mga bata na ulila, di ba? Nagiiyakan, tapos yung nanay, halimbawa yung asawa niya, may kapansanan pa, mahina pa, kailangan na magagabay. Eh yung hukom sa kanya, yung, yung, yung hatol na ibibigay sa kanya is kamatayan din, ang, kung ang babae, ang pinuno o yung judge, maaaring ipawalang bisa niya yung hukom na ito. At ito yung malaking, mala, ito yung malaking kasalanan. Yung hindi mo ibibigay ang batas ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat ang sinabi ni Allah, buhay sa buhay. No? ang buhay sa buhay. Kaya mga kapatid sa Islam, yung, yung point natin dito, sa social media, kapag may nagsumbong sa atin, huwag na huwag tayong magbibigay kaagad ng isang hatol na wala tayong kaalaman. Tahib. At kabila rin sa mga uh, pagmamadali na hindi dapat gawin ng isang tao, fitasaru ibadil rijal fi itlaq lafzi talak ito ay naman ito ay ito naman ay sa mga kalalakihan. Paano sa mga kalalakihan? Kadalasan yung mag-asawa, alam natin mga kapatid, yung mag-asawa kapag mayroon silang problema, ang lalaki siya ay mabilis ano po, na nagbibigay ng hatol ng kalima o kataga na talak. Sasabihin niya, hiwalay na tayo. Maghiwalay na tayo kapag nag-away yung dalawang mag-asawa. Ito ay maigpit na ibinagbabawal ng pananampalatayang Islam. Huwag ka magbibigay, uh, huwag kang magpadalos-dalos kapatid Huwag mong sasabihin yung kataga na talak o hiwalay na tayo kapag ikaw ay nagagalit sa iyong asawang babae. Ano po? At alam din natin na yung pagiging padalos-dalos, sinabi natin, nabanggit yung hadith kanina, na wala itong bagay na maidudulot maliban na lamang na kasamaan. Yung mga talata sa Quran, yung mga hadith na ating nabanggit, ito ay hindi uh, nagpapatunay na yung pagiging padalos-dalos ay hindi po sinasang ayuna ng pananampalatayang Islam. Ngunit uh, mga kapatid, may mga uh, <coughs> gawain na maaari tayong magmadali. Ano po at ito yung tatalakayin natin. Kabilang sa mga bagay na dapat tayo magmadali. Ito yung paggawa ng kabutihan. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal. Magmadali kayo sa mga gawain kabutihan. Ibig sabihin kapag may pagkakataon na kaya mong gumawa ng mabuti, gawin mo kagad yan ano po, may kapatid ka nang na at kaya mo, may kakainan ka. Tulungan mo kagad siya. Magmadali ka. Samantalahin mo 'yung pagkakataon na ikaw ay makatulong sa iyong kapwa. At sinabi rin ni Allah Subhanahu wa ta'ala sa Balang Quran, ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, wa jannatin Magmadali kayo, sabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala, sa paghingi ng kapatawaran sa inyong Panginoon. Fastabiqul khairat, magpaligsahan kayo sa paggawa ng kabutihan ang pagpapaligsahan mga kapatid sa paggawa ng kabutihan kapag may pagkakataon na kaya mong gumawa, magmadali ka. Tayo, ito yung una, ang paggawa ng kabutihan. Gayun din kapag umaga, halimbawa sa umaga, after fajar, ang tinutukin natin dito, after fajar mga kapatid, ang pagtulog ito ay hindi kaibig-ibig. Ang pagtulog after fajar, hindi po ito kaibig-ibig. Sapagkat mayroong hadith na sinabi si Propeta Muhammad SAW, Allahumabarik li umati fi bukuriha. Ang Propeta Muhammad ay nanalangin sa umaga sa atin, sa, sa kanyang umma, sa kanyang mga tagasunod. O Allah, gawing mong mapagpala ang umaga ng aking mga tagasunod. Kaya kapag after pajar, ano dapat mong gawin? Magbasa ka ng Quran, mag-aral ka, magtrabaho ka sa umaga. Hindi yung after pajar, mautulog ka. Dahil walang baraka. Ang baraka, uh, wag mo hayaan na mawala yung baraka sa umaga. Kung babalikan natin yung kasaysayan ng mga kilalang uh, negosyante, yung mga mayayamang negosyante, paano sila umaman? Nautulog ba sila after pajar? Nautulog ba sila tuwing umaga? Hindi, sila'y masisipag. Nagtsadyaga sila, nagtatrabaho sila, nag sila. Ganyan din sa, sa lahat ng aspeto ng buhay, tuwing umaga, ang dapat sa isang Muslim, samantalahin niya yung pagkakataon na ito. Sapagkat may dua si Propeta Muhammad sallallahu wasallam at ang panalangin, ang panalangin ng isang propeta ay katugun tugon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gayun din mga kapatid, isa sa mga bagay na dapat samantalahin ng isang tao na dapat siya ay magmadali kapag siya ay nagkasala ano po, yung tao nagkasala o ay nakagawa ng kasalanan, kailangan gumawa kagad siya ng siya ay magtauba, magbalik loob kagad kay, kay Allah subhanahu wa ta'ala kapag nagkamali siya, ano po nakagawa ng pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala ang dapat niyang gawin ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala magmadali siya, at sundan niya yung kasamaan ng kabutihan sundan niya yung kasamaan ng kabutihan ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Innal hasanati yudhib nas sayyat. Katotohanan, tunay na ang mga kabutihan, binuburan niya yung mga kasamaan. At sinabir ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sa ibang hadith, Wa atbi'is al hasana tamhuha. At sundan mo, anya, ang kasamaan ng kabutihan, buburay niya ito. Kapag tayo ay nagkamali, tayo ay nagkasala, gumawa po, ta po kaagad tayo ng kabutihan. Una, magbalik loob kay Allah magsisi sa ating nagawang kasalanan, pagsisihan ang ating mga pagkakamali, at pagkatapos sundan, sundan ang kasamaan, yung kasamaan na nagawa ng kabutihan sapagkat buburahin niya ito. Meron sinabi, mga kapatid, si Hatim Rahimahullah, sabi ni Hatim Rahimahullah, ang pagmamadali ito ay mula sa demonyo. Al-ajala min shaitan Ang pagmamadali ito ay mula sa demonyo, maliban sa lima, at may, at may idaragdag tayo rito, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Una rito, it amut taam ida hadarad daif. Kapag may bisita tayo, mula is, ang, ang tinutukoy na bisita rito mga kapatid, yung nagmula sa malayong lugar. Ano po? Hindi yung kapitbahay mo lamang. Ano po? Tapos araw-araw mo na ikita, pupunta sa bahay mo, maituturo na siya ang bisita. Bisita siya, ngunit hindi siya uh, matatawag na yung bisita na tinutukoy sa hadith na ito. Ang tinutukoy rito, halimbawa, ikaw ay taga Mindanao, tapos pupunta ka sa Luzon, pupunta ka sa Visayas, nagmula, nagmula ikaw sa malayong lugar, at pupunta ka sa isang lugar, sa isang kakilala mo, yan ay matatawag na bisita. Hindi yung kapitbahay mo lamang, no? Yung one meter lamang yung layo, tapos bis, tapos araw-araw pupunta sa bahay mo, ibisita mo na. Hindi. Ang tinutukoy rito, yung nagmula sa malayong lugar. Kapag may bisita na dumating sa iyong tahanan, ano yung gagawin mo? Kailangan mo ito kaagad bigyan ng makakain. Bigyan ng maiinom. Ito ay obligado. Hindi yung magtatanong ka, ah, ano yung gusto mo kapatid? Gusto nyo bang kumain? Huwag. Kapag may bisita ka, kung ano yung meron ka, ibigay mo kagad sa kanila. Tay, maliwanag. Ngunit yung ihandog mo sa kanila o yung ihanda mo sa kanila is yung halal. Una yun. Pangalawa, tajihizul may. Kapag may namatay, kailangan ihanda kagad ka natin yung mga kagamitan, ihanda kagad ka natin yung mga kamatay, yung mga kagamitan para sa taong namatay. Yung puting tela, yung pabango, yung liliguan niya at isala siya kagad tapos ilibing kagad. Dahil sa Islam, bawal pong ipagpaliban yung paglilibing para sa mga kababayan nating hindi Muslim. Ano po, halimbawa nito, yung may namatay na isang tao tapos may, may, may pamilya na gustong dumalo ng, ng libing. Kailangan aabot pa ng one week, two week, two weeks, bawal po sa Islam to Kailangan within 24 hours, ano po, sa loob ng 24 hours, 24 oras, may kagad ang taong namatay. Ngunit kapag may mga proseso, halimbawa, lugar, yung nasa malayong lugar ang isang brother, namatay siya sa hindi niya lugar, tapos isa sa mga batas ng gobyerno ng lugar na yan, kailangan maisakatuparan para hindi magkaroon ng problema yung bawat bansa. Kasi po, politics ito, usaping politika. Magkakaroon ng problema kapag nilibing mo kagad o yung gusto ng pamilya, mailibing sa kanilang bansa, wala pang problema rito. Halimbawa nito, dito sa Saudi Arabia, may namatay rito na isang kapatid nating Muslim kapag gusto ng pamilya na mailibing doon at sapagkat may batas ang Saudi at may batas ang Pilipinas, may kasunduan silang batas na karamihan sa atin ay hindi natin nalalaman. Ang ginagawa ng government, no, ng gobyerno ng Saudi Arabia, nilalagay ang bangkay o ang labi ng isang Muslim sa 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 malaking freezer. Tapos aantayin matapos yung aantayin ma, yung mga pirma, yung mga papeles, yung mga dokumento na may papay, na may paintulot ng pamilya o guardian ng mga ng namatay na ito mula sa Pilipinas na maaring ilbing ang labi dito sa Saudi. Pwede po 'yon. Minsan umaabot ito ng dalawang araw, tatlong araw kasi nga po mayroong batas. Pero kung ang pamilya ng lalaki ay nandito sa Saudi Arabia at gusto kagad malibing dito, ay yung pinaka mainam. At yung pamilya naman, kung gustong mapauwi sa Pilipinas, yung labi, wala rin problema rito. Sana po maliwanag ang tinalakay natin. Ano po yung una na dapat uh, gawin natin na maaaral tayong magmadali? Ang una rito ay ang pag may bisita, kailangan pakainin ka agad. Pangalawa, yung paghahanda sa taong namatay. Pangatlo, yung pag-aasawa. Ayan, sa mga binata. Kapag ang tao may kakayan ng mag-asawa, ang lalaki may kakayan ng mag-asawa, dapat siyang magmadali. Ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man istata'a minkum bil ba'a, ya shabab, o pangkat ng kalalakihan, sino man sa inyo ang may kakayanang mag-asawa, siya ay mag-asawa na." Ito ay kung may kakayanang ka, kapatid. Kapag may trabaho ka, kaya mo siyang ibahay, ano po? kaya mo siyang pakainin, kaya mo siyang damitan, maubuhay mo siya, ang isang babae, dapat ka mag-asawa. Magmadali at huwag ipagpapaliban ang pag-aasawa. Bakit kailangan magmadali sa pag-aasawa? Ito yung katanungan. Hindi po ba? Bakit kailangan magmadali? Sapagkat ang pag-aasawa, kabilang ito, no? Kabilang ito upang tayo ay makalayo sa tukso. Opo. Dahil kapag ang lalaki na tukso siya, meron siyang asawa na nandiyan na maaari niyang lapitan. Una 'yon. Pangalawa, gayon, kapag ang lalaki naman ay mag-aasawa, maaari yung ng pangasawa niya, si babae o si lalaki, sila ay magtutulungan upang mapalapit kay Allah subhanahu ta'ala. Kaya mga kapatid sa Islam, hinihimok ko ang mga kalalakihan na may kakayanang mag-asawa, magmadali kayo. Ako po, nag-asawa ako, ang edad ko ay uh, 24 years old. Pero nagsisi ako yung nag-asawa ko. Nung ako'y kinasal, ako'y nagsisi, bakit sana noon pa nag-asawa na ako? Sana nung mga 16, 17, nag-asawa na ako. Ano po, maganda kung ikaw ay may asawa. Bakit? Unang-una, -una, tulad ng sinabi natin kanina, Magtutulungan kayo sa paggawa ng kabutihan kayo mag-asawa. Pangalawa, uh, yung tukso. Kapag ikaw ay natutukso, may asawa ka na maaring lapitan. Pangatlo, kapag ikaw ay magkakaanak, mashaAllah, bata pa, matuturoan mo sila ng naaayon sa Islam. Ano po? Para mo lang silang kapatid yung mga anak mo. Napakaganda. Kaya kapag ikaw ay may kakayanang mag-asawa, magmadali po kayo. Magmadali kayo. Huwag kayong matakot. Ano po? Huwag kayong matakot sa kahirapan. Sabi ni Allah subhanahu ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal Quran, "Iya fuqara." Kapag mayroon mga may sa inyo, mga pobre. "Iya iya kuna fuqara minkum yubnihimu Allah min fadli." Papayamanin sila ni Allah sa kanyang kapaintulutan, sa kanyang kabutihang loob. Kaya huwag kang matakot sa kahirapan, kapatid. Kapag malinis ang layunin mo sa pag-asawa, tutulungan ka ni Allah. Kaya ang payo ko sa akin sarili at sa inyo, mga kapatid sa Islam, kung, kung, tayo ay may kakayahan na mag-asawa, mag-asawa po tayo. At sa mga magulang naman, tulungan po ninyo ang inyong mga anak na lalaki na mag-asawa. At yung mga babae, tulungan nyo sila na makapag-asawa ng mga mabuting lalaki. wag na huwag kayo magpapalin lang sa yaman. wag na huwag kayo magpapalin lang sa salapi. Huwag na huwag kayo magpapalin lang sa ganda ng itsura, sa ganda ng pangatawan. Ang lahat ng yan ay maglalaho. Maliban na lamang sa takot kay Allah sa ating mabuting gawa. Tandaan natin, ang, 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 ganda, sa panahon ngayon, kapag ikaw ay maitim, maaari ka magpaputi. Hindi po ba? Nababago ng kayamanan ang ating itsura. Kapag pangu ka, pwede mong patangos. Kapag may problema sa labi mo, sa ngipin mo, pwede mong ipahayos. Kaya bilhin ng pera. Sa panahon pang kasalukuyan, nababago ng pera ang katawan ng isang tao. Ngunit hindi kayang baguhin ng pera ang kagandahang asal. Ang kagandahang asal hindi nabibili ang takot kay Allah hindi nabibili. Ang tunay rin ang isang pagiging isang relihiyoso hindi nabibili. Kaya mga kapatid sa Islam, sa mga magulang, tulungan po ninyo ang inyong mga anak na sila ay pag asawa sa lalong madaling panahon. At 'wag kayong matakot. Tulad ng sinabi ko, na kayo ay uh, kayo ay mahirap, baka mapabayaan ninyo ang inyong asawa kung kayo ay magka- kung kayo ay magkaroon ng anak, magiging mapapariwaraan kanilang buhay. Huwag na huwag kayong 'wag na 'wag niyo isipin 'yung bagay na 'yan. At 'wag na 'wag kayong malulungkot. Tandaan natin si Allah yung sumusuporta. Si Allah yung nagbibigay ng gabay. Si Allah yung nagbibigay ng biyaya. Kapag malinis ang iyong layunin, kapag malinis ang iyong intensyon, ano po, sa pag-aasawa, gusto mong makalayo sa tukso, gusto mong makaiwas sa tukso, at gusto mong magkaroon ng mabuting asawa, natutulungan kang mapalapit kay Allah, natuturuan kanya, tuturuan niya sa pananampalatay ng Islam, magbadali po kayo. Huwag kayong magpapadala sa bulong ng shaitan. Mag-asawa ka pag 30 ka na, pag 35, hanggang sa tumanda ng tumanda. At sabihin na lamang, kapag matanda na yung, lalo na yung babae, ano po, kapag tumanda na yung babae, minsan, may mga lalaki na ayaw mag-asawa ng matandang babae. Hindi natin ma mawawala sa, ano yan, sa, sa fitra o sa mga kalakian. May mga, may mga kalakian na kapag umabot na yung babae ng 40, iilan na lamang yung nagkakagusto sa kanila. Kahit mayaman pa yung babae ano po, kahit maganda pa ang gusto ang gusto ng iba, no, ng iba po, ng mga kalalakihan, mas bata sa kanila. Kaya yung mga magulang, huwag niyo pong ipagkait sa mga anak ninyong babae ang pag-asawa. May mga magulang, hadahumullah, gabayan nawa sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan nawa ni Allah ang mga magulang na ganito. ay nila mag-asawa ang kanilang anak na babae. Bakit? Dahil mauputol ang sustento ng kanilang anak na babae sa kanila ang suporta ng anak nilang babae na nagtatrabaho sa gitnang silang sa Saudi, sa Dubai, sa Kuwait. Ang importante na nagtatrabaho ay nila mag-asawa muna. Halimbawa, negosyante yung, asawa, anak nilang babae ay nila mag-asawa. Bakit? Kasi kung mag-aasawa, paniniwala nila, yung kinikita ng babae, mapupunta na sa asawa. Hindi, hindi ganun. Kapag mabuti yung lalaki, kung ano yung para sa babae, kung ano yung kinikita niya, sa kanya lamang yun. Ang, ang problema sa ibang mga magulang ngayon, ayaw ipag-asawa, ayaw nilang paasawahin ang kanilang mga anak na babae kahit na sila ay natutukso na, nagkakasala na ang kanilang mga anak. Okay lamang magkasala. wag lamang maging halal. May mga ganyan. Ito, gabay nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala mga ganitong mga magulang. Ipagduan natin sila na sila ay gabayan ni Allah mula sa handog ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gayun din, isa sa mga dapat gawin na upang tayo ay magmadali ulitin ulit natin yung bagay na dapat natin gawin kapag tayo, upang na kaibig-ibig yung pagmamadali. Una, yung pagpapakain sa bisita. Kapag may bisita ka, huwag mo nang tatanungin ano yung gusto mo. Ano yung gusto nyo? Hindi. Kung anong meron ka, ihandog eh mo sa kanila. Pangalawa, yung pag, ano po, yung sapatay. Sa paghahanda sa taong namatay. Yung, yung damit na puti, yung pabango, yung lugar, kung saan siya huhugasan, uh, at yung mga kagamitan para hugasan, o sa kinakailangan ng namatay at yung puntod kung saan siya ililibing. Dapat at ililibing kagad siya sa loob ng 24 hours. Ano po? At ang pangatlo, yung pag-aasawa ng maaga. Pangapat na dapat gawin, dapat madaliin ng isang tao, kada din ang pagbabayad sa utang. Ito. Marami tayong mga kapatiran na na mo momo, problema dito. Problemadong problemado sa pagbabayad ng utang. Kapag may may kapatid tayong gustong mangutang, Aba, napakabilis nandiyan kagad. Pero kapag sisingilin mo na, hindi magre-reply, hindi magsisin ng message, parang nawala na, parang walang utang, parang nakalimot. Ito yung problema. Pangalawa, isa sa mga problema ng taong nangungutang, hindi nila nililista, hindi nila isinusulat yung mga taong pinag nila. Mali po yun. Ang sabi ni Allah sa banal na Quran, Ida tadayan tumbidaynin, faktubo kapag kayo ay maungutang, ano po, isulat ninyo. At yung taong inutangan, isulat niya rin, mas mainam ito. Para hindi niya, para uh, matulungan niya ang kanyang kapatid na hindi mapahamak. Kasi yung taong hindi nagbabayad ng utang, malaking kasalanan po ito. Ang, ang una, ang kasalanan, tandaan natin, kahit gano'ng kasalanan, kalaki ang kasalanan ng isang tao, kahit gano'ng kalaki ang pagkakasala, kapag siya nagbalik loob kay Allah, tatanggapin niya ito ni Allah tatanggapin ni Allah ang iyong pagbabalik loob. Walang pagdududa yan. Ngunit, kapag ikaw ay may, utang sa tao, kailangan bayaran mo yung karapatan niya. Kasi karapatan ng kapwa-tao yan. Iba yung karapatan ni Allah at iba yung karapatan ng kapwa mo tao. Kapag ang tao siniraan mo ng puri, dapat kang humingi ng tawad sa kanya. Dapat mo siyang ipagdua na siya ipatawar ni Allah. Kapag kinuha na mo ng karapatan ng isang tao, ninakawan mo siya o sinaktan mo siya, dapat mong ibalik yung karapatan na nakinuha mo sa kanya. Ganon din yung utang. Kapag may utang ka sa kanya, dapat bayaran mo ito sa lalong madaling panahon at huwag mo itong ipagpapaliban. Ilista mo yung mga nautangan mo. Ana po, at ihiling mo kay Allah, humiling ka kay Allah na tuluan kanya na mabayaran mo ang utang, ang, ang yung utang dito sa mundo. Merong hadith na nabanggit, uh, ang taong shahid, pag sinabing shahid siya yung martir, no namatay sa digmaan. Halimbawa nito, nagkaroon ng ng digmaan sa pagitan ng Muslim at mga sumasamba sa ribulto, sumasamba sa araw. Yung mga mananakop, gusto nilang sakupin yung lugar ng mga Muslim. Halimbawa, ano po, at inapi sila. Tapos nag, naglaban sila. Bago pa pumatak ang dugo ng isang Muslim sa lupa. Kasi pinagtanggol nila una ang kanilang palataya, ang kanilang angkan, ang kanilang pamilya at ang kanilang lugar mula sa mga mananakop bago pa tumulo ang dugo ng isang shahid sa lupa siya ay pinatawad na ni Allah papatawar ni Allah ang kanyang mga kasalanan dahil ang kanyang buhay mahal niya ang kanyang buhay ngunit inalay niya ito para kay Allah kaya papatawarin ito ni Allah kapag malinis ang kanyang layunin maliban lamang kapag siya may utang kapag siya may utang dapat niya itong bayaran sa tao kung ang tao naman namatay at may utang siya ang pamilya niya, ang asawa niya, ang anak niya, dapat bayaran nila ang utang ng kanilang ama o ng kanilang kapatid. Pagtulungan nila ito. Ano po Pagtulungan nilang bayaran ang kanilang utang sapagkat sinabi natin kanina ito ay mabigat na usapin ang utang. Ang taong may utang, dapat siya magmadali. Dapat po siya magmadali na bayaran ito. At kabilang rin sa mga dapat uh, gawin, imadali ng isang tao, yung tauba. Na, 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 nabanggit na natin ito kanina yung pagmamadali dapat itong uh, gawin isang muslim kapag siya ay nagkasala. Sinabi natin yung talata na sinabi ni Allah inal hasanat yudhiban as-sayiat, katatohanan ang kasamaan ang mga kabutihan binuburan ng kabutihan yung mga kasamaan. At sabi ni sa, sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa atbi'is al alhasanata tamhuha, sundan mo anya ang kasamaan ng kabutihan at buburahin niya ito. Magmadali ka. Kapag nakagawa ka ng kasalanan, humingi ka ng kapatawaran kay Allah. Wasari'u ila magfira. Ang sabi ni Allah, magmadali kayo sa kapatawaran ni Allah. Tayo po ay inutusan ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala. At gayon din, kabilang sa mga bagay na dapat natin uh, pagmadalian, yung oras ng sala. Sa oras ng sala, mga kapatid, kapag pumasok na yung oras ng sala, nag na, dapat tayo ay ready na, handa na. Magmadali tayong pumunta sa masjid upang ito ay maisagawa. Hindi yung ipagpapaliban natin. Tandaan natin, may sinabi si Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Fawailul lil musallin, kapinsalaan sa mga taong nagdarasal. Huwag tataka ka, ikaw ay sumasampalataya kay Allah, ikaw ay naniniwala kay Allah, ikaw ay nagsasala, pero bakit kapinsalaan para sa mga taong nagdarasal? Ano yung dahilan? Ang sabi ni Allah, Alladina hum an salatihim sahun. Alladina hum an salatihim sahun. Sila na nagiging pabaya sa kanilang pagdarasal. Yun lagi ipinagpapaliban ang oras ng salat. Halimbawa, sabihin niya, nag na ng fajar, narinig niya. Tapos sabihin niya, mamaya na ako magsasala. Nakatulog. Tapos pag-iising niya, sumikat na yung araw. Nawala na yung oras ng fajar. O di ba? Diba? O kaya yung salatul zuhur, nag -aadan. Tapos tutulog muna siya ng, ng, sa gabi. O kaya kakain muna. Ano po? Hanggang sa pumasok na yung oras ng salatul asar, problema ito. Ang tinutukoy dito mga kapatid na pagmamadali kapag puma pumasok na yung oras ng salat, isagawa kagad ito sa kaniyang tamang oras. Ang sabi ni Allah sa banal na Quran, Inna salata kanat alal mu'minin na kitab mawkuta. Katotohanan ang pagdarasal. Para sa kanilang mga sumasampalataya, ito ay itinatay ng mga muslim ng mga sumasampalataya sa tamang oras. Hanggang dito na lamang po, mga kapatid sa Islam. Allahu a'lam wa sallallahu wa ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi jama'in. Sana po tayo ay nakakuha ng aral sa maikling uh, mensahe natin. At i-share po natin yung video na ito sapagkat ito po ay aral sa iba. Kung tayo ay kung alam natin yung mga tinalakay natin, ang ibang tao hindi po nila ito alam. Kaya ibahagi natin sapagkat ang taong nagbabahagi ng kaalaman o tumutukoy lamang sa kaalaman siya ay makakakuha ng gantimpala na katulad ng gantimpala ng taong sumunod dito o gumawa nito. At ito ay hindi makakabawas sa gantimpala mo, kapatid na Muslim. Kaya ishare po natin ito, insya Allah subhanahu wa ta'ala, nang sa ganun makakuha ng kaalaman ang ibang mga kapatiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.